Susubukan natin ang YouTube band settings at tuturuan ko kayo kung paano mag-play ng video o music sa background at kung paano mag-play ng video o music habang nakalock ang iyong phone. Buksan natin ang YouTube bands. Punta tayo sa settings. Tapos punta tayo sa band settings. Sa baba, about, tap natin. At andyan ang hidden settings. Ano kaya meron dito? Check natin. Okay, hindi ko alam kung ano na bago, pero turuan ko paano mag-play sa background. Ito, YouTube ko. Sample. Click na natin sa 144. So, pagka binak natin yan, mag-play siya automatic dyan. Pero pagka pinindot natin ang button sa gitna, ayun na, play na siya sa background mode. Pwede mo buksan ang browser. O ibang apps. At habang naka-lock screen, siya ay nag-play pa rin. Pagkitin natin ang lock screen. Ayan, narinig nyo naman, diba? Nag-play siya sa lock screen. Dito ulit lock screen natin. Naririnig nyo ang music. At nag-play siya. Okay, sige. Ano yan? Handa.